Good morning. Meron tayong Honda Click 150i. Sinakay siya dyan sa puting 300. Ayan, ito yun. Counting stops. Engine won't start. Ayan, check natin kung ano naging problema. Okay, check natin, bubuksan ko yung clearings, then let's see what's the problem. Bakit hindi ito nag-start? Okay, good morning. Meron tayong pasyente rito. Honda Click 150i. Issue, engine won't start. Ito ay nag-semp lang. Since then, ayaw na mag-start. Yan. So, check natin kung ano yung problema. Let's go. Oh, sir, umaandar na yung Honda Click mo. Magkano inihingi? 20,000? Papalitan daw ng ignition switch. Ayan, yan. Bibigyan na lang daw ng bibigyan na lang daw ng kotse. Ayun, okay na. Ayun. Mga click.